talon. Nakapangangkalang lechon, nakapantalong ka na. Masikal. Ayan, pasensya na yung mic na agawan-awan ka. Yung cell site po, naging inagaw. Ayan. Grabe yung sir. Tapos, ano naman madamon ha? Tahan na mga maestra. At ang ka mga estudyante. Suling mo naman na. Madam Suling. Sound check, ayan. Nyanakan niyo. Berto, asawa yun ni Berta. Unang taon. Ay, kasi yan. Ano taon niyo? Ano taon niyo? 19. 19. Napo. Naglabas ako ti 19 mga kastatiro pa. Naintindihan ko na. Kay kapten na nato yan, sir. Ngayon kong narabin. Sika ngayon mati niya ti agong mo ti barang. Tagaluto ka, ulutan. Ay, all around. Kas lasar. All around. Pakastoy ako taki. Ang umabot di signal tayo. Ayun sa si kalatag pakastoy Berto. Ang umabot. Baka Berto. Ano yan Baka. Ay Berto, hanggang babate. Kasi Babati na. babate. Tayo, talaga lang nagpurma kayo tata. Narugurugin kayo. Pagpaspas kailangan. Ay na, amo ko tinarugit, tatal tinarugit, na imas tinarugit. Apin ay baka nga na imas tinarugit? Aming nga narugit na imas. At abag-goong. Banda-banda tanda ata, o asa-asa. Iba na imas. O na imas. Ako nga na Christmas ka lang. Di ba tawag mo ti COVID may SARS na ganyan may SARS. Sarampitay. Madayo kami ganyan. At kaya ang lit ko baka makakarang ka. Sige ka raw. Okay, ayam tayo kaya ma. Ay, kaya na. Dipindi tayo pa nagayayam na. Sige, mabuy. Nabuyam ato'y siguro di YouTube na dyan igam-igam kaya ma. Ay, makaigam mo na. Taguray ka, apurado ka sa amal. Kaya mo sa, apurado baka, ang kag-nervyos ka baka mahiglat ka, matuloy na ito yan. Nalay, sige. Manso. Berto, tinakan na. Berto, uyang Berto. Noon niya di igaman kuyang. Kanyang, adi mo ti igaman kanya na. Inisulay. Kaya ma. No, aputam ka. Ay, ako rin aputan nga. Kung na aja, aray niya garti baga. Ay di aramid kanya na. Igam lang Ay igam lang. Lugi ako inapo mo dati ko. May inapo na kong gawa na. Ay lugi ka. Lugi ako. Lugi ka na sa unang uyang. Lugi pa eh. Alay ka rin sige, alay nga ma. Basta ti noy niya dagiti lawlawatan mi ditoy. Noy niya dagiti mangmangag mo, joke mi lang So may bagaming ang gwapo ka, joke mi lang. Ay kasi na. Serious mo. Sige maestro. Inaputan na to eh. Alcohol. Nay. Nagasok mo tayo imam din nag-alcohol ka. Bakya sa. Ay ka naman alcohol ko ha. Ano ha? Inaputan di inalkoholan. Sige. Sige ko yan. Nauna ka kadagos dahil Ay, awan din nabati ka niya ngayon. Sige. Pasaw. Sala-sala po yung Berto. Ayan, isala-sala ka no. Sala-sala. Ikinig-inig ako yan. Nabanat na pa siya, hindi balasa. Nabanat pa siya, hindi balasa. Nabanat pa siya, kunana. Manungkot ang manong ka dito'y manungkot ang tugaw ka. Tugaw ka ka. Ayan, tugaw. Ay, tugaw. Wala ko rin ka nga dito, nagsosyal ti balay Ay, kayo. diba? Magkato'y nga ngunit ka. Saan tayo supay datasaka? Pagpigad ka. Tugaw kayo. Pagtugtog
tugawag ka karti balay mi. Mamano at ang kasa tugawag. Pasensya ka na kami tayo nakalinis. Ayan. Nangag mo dyan baga ni ating ka. Ngayon niya tinigaman ni ating ko ganyan. Igaman ka niya. Wow, ating ko. Apa yang halata? Halata. Sa balik kami tiinang may. Talo kami nga kakabsat siya ni Royd ni Jonah. Sabasaba nilang titat-tatay may iso nga sabasaba ni Rupa may. Sumayat kami ni inang na. Tarupa man, nanay mo ta. Ay, nanay mo ta. Sige, go. Inigamak ulo. Nagtanga ka ulo. Inigamak ulo. Si ulo kayo. Tumader ka lang. Tumader ka lang kayo. Inigamak ulo. Inigamak pinyakan. Masaw. Kakahit kayo lang. Kaya kasuti ko kasi dakkel na gito eh. Ang kayo sama kami nag-vitamin C na eh. Panay sa abal po lagi dyan sa amin. Star Wars kayo tamatayaw. Sige, go. Inigamak ulo ay mababaina. Sarap ko yan. Inigamak ulo ay mababaina. Inigamak ulo kuna na ay ayura pa'y ay ayate. Inigamak ulo ay mababaina. Amo nga katkatuson no kasya. Nadati pakatos na basikat. Dati papidag na magkal. Ay, napagpisa kami. Napigsa. Tortulado na lang. Ako pigpigsa na lang na yun. Dahil lalo nung mabudit ang daw. Delikado. Sorry. Kada isa dyan lang natin. Busy na kapag. Sanayak kita. Nagado nakapot kanya ko. Well, amin. Nga mamang gilas nga naman po. Di tayo natayan. So, nga mo kaputan dati. Baka sumat. Kade. Baka sikat isumang na. Sikat sumang na. Sige ka. Inigamak buging ay mababaina. Inigamak buging ay mababaina. Kaya Pigsa pa sila. Tiplang mungkin mo. Alam mo na kuya. Matalimudaw at ito. Ang matuloy na ito. Sige tuloy na. inigamak buging kuna ay adayo ka pa'y ay ayate. Inigamak buging ay mababaina. Nag-gentle. Apa yan? Medyo namemet no, medyo gargarapal ka ba si? Ay, mababain. Dato'y kami ni Kapitan. Okay lang kini kapitan ata. Managbabay ka lang na eh. Ipangitang tikin na babairong. Manasawa nga yan. Ayaw na yan babae. Manasawa mo. Nagbababain. Lalalaki Ay, wow. Oo, siya. Sana all. Sana all. Lalalaki siya. Magbababae. Ay, nagkapugay na ako kapitan aling sa ako. Ay, word of wisdom pa ka na nga eh. Na kayo malalaki, madi kayo nga agpababae. Urahin nyo kasi kayo tilalakyan ka. Naglay. Kapayahan mo isuksukan ni bang umunay na yun na lang. Basta niya natin sweldo kasi ay. Basta bagay natin buong nga sweldo. Ayos ka nga ta. Tata nga panahon magkarason nila ta. May narabit nila kayo ko na niya. Bati ko. Inya sumakot ibugay. Agong. Inigamak agong. Sabaray ka. Apa ya? Pintas ni agong ka. Kita man tagong mau. Kira naman tagong mau. Ikaw ba mag-ano ng Christmas mo kuyang? Ay na po. Mas lagong tinuro ah. Inigamak agong ay mababa. Nansag. Nakalkol kayo. Nansag. Nuri nakalkol kayo nagansag. Ay. Naangot ko ka. At least awan tikubit ko, maangot ko pa nga nansag ta imayaw. Nasobrahan na tihi ko ah. Sumpo. Nasugpo. Ay, siguro nagiwag-wag katatay niya. Ay, kung ano, ansag agi, sugpo. Ay, nansag kaya di sugpo. Kapay, agisis po di sugpo. Nalukod na ko. Ay, kung nansag mo, ano, ay, nagkawawak. Sige. Ang agong ay mababaina. Inigamak agong ay mababaina. Inigamak agong kuna na ay adayo kapay na ayate. Inigamak agong ay mababaina. Siyempre, lagpasan ta ding iwan
Wala, nagpasan tayo. Dito tayo tipartitik magpababangan ko pa. Ay na ako. Kasya nga ako. Tigar-garjin. Tanda na eh. Tagal na ka. Okay, tatal na nga na. Baka na nga buhay. Mula unay. Ano, dangipon na dapat. Ayun na. Kagatun na kayo ma'am. Mapukulang tayo ma'am. Kasi na tilapia ata. Ako nga tilapia ako. Gurami lang. Basing lang. Nagbasit tibag bagay. Alam mo tilapia data. Nya pinagkunan tayo tilapia way nagurguramay. Pusit ka na. Pusit. Kapay na pusit. Atay pugso na nga. Nangisay. Anal sa amat ibang pugso na ata. Nangisay. Bastos na madagay ya. Pusit ka na. Nya ramay-ramay ah. Alay, sige. Alay. Inig gamang tingad ay mababain na. Inig gamang tingad ay mababain na. Inig gamang tingad ko na na ay asidekan ay ayate. Inig gamang tingad ay mababain na. Nasabat mo tingad. Masiritan. Goreka tapakang makulit mo. Kurnosan. Bangking sa apay. Bangking. Alba hang masuso dato eh. Anya ata. Guiter ato eh. Guiter nga bumaba. Ang mula una yan. Naggimas and nagkasing-kasi si Kuana na face mask na. Kumuno. Natala nakita ata. Ako di magganti business. Ako di magayam. Oo. Patipis mo sa nervyos. Mabalik mong ikatanungguyangan. Taan, medyo nabayag tanto yan. Bastaan. Kung kuna na mo ito, ni kaslapapit mo ito. Sige. Kapanta niya yung parte di magbagay nga, barukaw. Inig ka magbaro. Apa ya? Barukong kung kuna na mo ito yun. Ito iti barukong mo yan. Ito barukong, dati iti suso. Sakali. Maguri ka. Yati ka ma'am. Barukaw. Dati iti barukong ni Suleng. Dati iti suso ni Suleng. Yati ka ma'am. Barukaw. Minig ka ma'am, iti suso ni Suleng. Darong pa ba? Okay. Joke lang. Joke lang nga yan. Inig ka magbarukong. Ay, ate ba? Ako ba? Gamin. Kamasidoy ka. At ayun kami kaya barukong ni. Ipapahama. Inig ka magbarukong ay mababain na. Inig ka magbarukong ay mababain na. Inig ka magbarukong kuna na ay asidin ka ay ayate. Inig ka magbarukong ay namahaplos. Ay tinulat. Ulit naman. Inig ka magbarukong. Oo, mereka opat mga imata. Ako na, ito nagdraktul na taramay na. Kaya hang amon kontra kaya taramidan na. Siyempre, madamong na tinel. Huwag among, idubing kami. Siguro naglabas ka mo, di pa nagubeng. Nya. Baga naman siguro ni tatay mo, inang mo, nga na makita mabunton nga mading masagsagidan. Nang kamamandlingan, makaibantay ma'am. Iso nga mading sagsagidan tatay ha. At ang sisig na gatoy. Kaya urayan ko na naman itatang ko. At aagas na ata. May, napagsumak. Sige. Ikaw mo lang. Sumang na. Ang nga mga nagkakatilwalaw, padil na ka tayo ma'am. Agnar-nar. Na! Mahala ka ng bisibes. Mahala ng bisibes. Ayun natin bisibes, may sa buwaka. May sa buko nga baka. Ay, tanong lang. Ilaban na kabla. Sige. Inig ka magbarukong kuna na ay asidin ka ay ayate. Inig ka magbarukong ay mababain na. Ay na, asidigan, tiubit-ubingan. Tambong ka. Apay ada na ubot ti ubing ata. Awang kargana na to. Apay tawang kargana. Kumbaga no salamagi kalangakang. Awang kargana na to isumangkel. Amo ay ipapati imam mo ta. Awan mo lang. Ay na, nagiko na. Ang papawi ka to
Kung na dayaring natin, kalangaka. Ay, di ba, idubing tayo, ma'amnag. Agiti ka, may kaimasan. Kalangaka. Karupan. At nakargana mo dati yung nagtuto dyan yung ordanita tatay. Nalpos. Natay ako yun. Amukad ka din nga kukunda to. Nananahimik na yan. Okay? Lagpasan datan dito. Sige ka, Rudan. Sige. Yes, now. Ito'y, Rusok. Rusok. Ingat English ni Rusok. Inya English ni Rusok. Muranas. Muranas. Rusok. Amamaw. Karkararag kayo. Ano karkararag kayo, amaw? The father, the son. Ay, the son. The son. Venus ka. Ingat English ni Rusok. The son. Aber. Di ba lang? Inig ka magdasan. Tasad katawa tata. Inig ka magkrusok. Mababaina. Inig ka magkrusok. Ay mababaina. Inig ka magkrusok. Kuna na. Ay adayo ka pa ay ayate. Inig ka magkrusok. Ay mababaina. Welcome, Rival. Hello po, na yung bagarabi dito yung bago nga sampot. Bago nga sampot, ayun ang bagarabi, narabii ko niya yung ako. Ayan, Ayan. Yung sobat mo tiruso. Pusod. Ayun na. Ayan na yung pusod mo dito. Awan, nakaalupa. Idol-duli mo mat. Duwa kami kapusog ko ka. May isang operada kami. Huwag naman na-out mo yung operasyon ko. Diretso. Di karpit na diretso ata. Nagpa-pera kami. Atin daw tipusog na. Pang lalaki kami nila nagpasok ako lang. Inigap pusog. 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 Kaya na yung pusog mo. Kanya ginarami ko, aramitan mo ta. Inigap pusog. Kita ma. Nasayaw natin. So. Ay mababaina. Inig ka mapusag. Ay mababaina. Inig ka mapusag. Kuna na. Ay asidin ka ay ayatin. Inig ka mapusag. Nagado mo nga tutok ka dyan. Siya mga tanong ways. Sila nga nga tutok ka dyan piragamon. Baka na magamudan na ka. Kadak ka lang ito yung ano ko. Ano yun ko. Bon na. Yan sa karang natipusag. Yan sa karang natipusag. Yan. Pepe ko ano? Pepe. Ang pepe dato ay latek. Lalat. Oy, lampasan mo lang ni Pepe. Kabanda pa lang tilok po. Inig ka maklok po. Kurado ka mo. Narami-nari ko pakasya, pababa mga pakaot, pababa. Sige, ang kakautan, kurang gawin. Amuray ka! Apurado makaigig kong sika. Inig ka makloko. Tayo pa kasi kasi naman. Kaya ano pamangkad sa akot tao. Ano na? Loy sa akot. Tumpangkan dia ko na daw. Sige. Inig ka maklupo. Ay, lupo. Ay, mababaina. Inig ka maklupo. Ay, mababaina. Inig ka maklupo. Kuna lang. Ay, asin. Masasidog kita yung magtanay. Umas nasidog ka. Magtanay. Patay naman dito. Tatalaban dito nanarahan na delikado mapantuyaw. Amulaunay ha, negurita. Ito magbit na kami na ata. Ito magbit na. Di bali ang mga madanong dato, epay ko na. Ado balkon na lang na. Kung ado. Kapay na balkon na. Ano ang matakubig. Ay, ang makita na ako naman na. At fish shirt na, fish mask na, kalupay pantay. Nya. Well, tanong naman nga rin mahamod
tikubig. Sige, lupaw. Inig ka maglupot kunana ay adayukan ay ayate. Inig ka maglupot ay mababaina. Mas laluyak, makadunay gaman na kinyakaw. Kaya. Siya amot Si sa kamat ta. ang gam. Wala. Oy. Siya amot. Itoy ka. Itoy ka, tas ikat ang gam sa. Wow. Itoy ka. Ka. Siya amot. Ay, kasi mo di imam di kaw. Exercise. Exercise. Medyo ikyat do kasi. Gaya mali usod at takas dyan. Sige, go. Maestro. Inig ka magpusag ay mabasa. Inig ka magpusag ay mababaina. Inig ka magpusag kunana ay asin kan ay ayatek. Inig ka magpusag ay mababaina. Inig ka butones. Butones. Kasi hindi butunis mo. Mana? Ang sama break now. Nagano mo butunis na. Di bunga kasi na mo butunis. Butones amin. Sa lumayan. Kasanom. Igamang butunis. Inigamak butones. Kasi na ako. Buton lang. Mga butaw. Sa banyaman. Inigamak. Nya. Inigamak tulbag ay mababaina. Inigamak tulbag kunana. Inigamak tulbag ay mababaina. Kuya, maraming salamat sa iyo ha. Agora ka man tayo final pass. Dua kayo pa, tungtong kayo pa. Thank you kuya. Sapay kumata na paragsak na katatang arabe. Ayan. May nyaman dagitin ang nangyari na talipato mo na. May nyaman dagitin ni Igama mga kuan yung babaa mo. Joke lang. Tagtagi inabaw. Basta great ka mabigat. Okay. Ayan. Sandal ay tulog ka kan. Thank you so much. Tulog ka dyan. Nagmula sa lupa magbabalik ng kusa natin lupa natin itulog ka. Ayan, salamat kuya ha. Thank you. Thank you po kapitan. Ayan, dita ka lang ka kuya ha. Dita ka lang na ikaryam. Ayan, this time pagsalatay apo nagiti dancers tayo. Agbay na lang wait apo. Thank you so much.